Alam mga Hupla, kay naghupla mga ganon. Mukha ni. Sabaan ng isa. Ya, kita sendiri aja banyak lagi sir. Saat di sana dia. Balik aku. Wow! Ayo lagi sedih ya. Okay, that is Millard. This side, oh, na ako'y pinakagwapo na bagong recruit sa among grupo. Muning bagong recruit na mo Bisa ang fotografer mangidang mo. isang nga din niya. Mike! Uy, Mike! Oh, diba? Pinakagwapo na mong friendship. Oh, tayo ang upaw-upaw. Hello mga kaikers. Hello. Naata karon sa kuan sa lugar kung as dapit daghan gwapo daghan itsuraan diri sa among lungsod sa Sagay. Now I would like to introduce my new friend here. Okay naman. So Mark. Hindi ako si Mark. Hey Mark. Ano ba? Nakita ba? Di ako si Mark Siroy. Oh, diba? Pero baka na yun. Ano ba yung basa? May ano? X. Sa X. Dito pa ping. May Y. Dia namanya apa nih? Tino lagi na. Okay. Hi Millard. Oh, this is Millard. So, since kay Kwan, wala may namo na cover sa among first vlog. So amo sang i-vlog among pinaka-upload. Kani okay gwapo nito. Diba? Virgin. Munang pinakagwapo sa akong nailas sa bakit. Hi! Sir, So, marikit sir. sa mga kaikers, mag-continue tag video niya.